Barangay LS 97.1 Forever! Hay! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Isa sa mga hangad natin sa buhay ay tanggapin at maunawaan tayo ng mga mahal natin sa buhay. Nais nating matanggap sa mga panahong hindi natin kayang harapin ang ating sarili. Ikaw kapuso, tanggap ka ba ng mga mahal mo? Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Joey, 29 years old at isang dating macho dancer. Kabilang ako sa mga nawala ng trabaho dahil sa pandemya noong 2020. Mabuti na lang at may ipon ako noong time na sinabi sa amin na magsasara muna ang club na pinapasukan ko. Pero kahit na ganoon ay sumama pa rin ang loob ko dahil nawalan ako ng pagkakakitaan. Naisip ko nga na paano na nga kaya kami ng asawa at anak ko. Nahiya nga ako sa asawa kong si Rose noong nakita ko ang lungkot niya nang sinabi ko na wala na ako ng trabaho. Napansin ko ang pagkabahala sa kanyang mukha. Pero agad din naman niya yung nabawi. Initian ako nito at sinabing kakayanin namin yon. Sa totoo lang Papa Dudut ay nabigla ako sa pagkawala ng trabaho ko. Wala akong naging backup plan sa pagkakakitaan dahil masyado akong kampante sa trabaho ko. Napamahal na ng todo ko sa pagmamacho dancer ko. Kaya hindi ko naisip na balang araw ay posible itong mawala sa akin. Dumating na nga ang araw na yon Papa Dudut. Naaalala ko pa. Magkaharap kami ng aking asawa. Umiinom kami noon ng mainit na salabat habang pinag-uusapan ang plano naming dalawa sa mga susunod na araw, linggo at buwan. Paano kaya tayo nito? Ay, ewan ko rin eh. Paano kaya kung ibenta ko na lang yung mga alahas na binili mo sa akin? Uy, wag mo ibenta. Pinaghirapan ko yung mga yun eh. Tsaka alam ko namang napapasaya ka ng mga yun. Isang lamo na lang kaya. Tapos di rin naman natin matutubos. Eh di diretso benta na lang natin kesa tuloy-tuloy tayong nagbabayad ng interes. Eh, mas maganda kasing pakinggan yung sangla kaysa sa benta. Para kunwari may pag-asa pang mabawi. Ewan ko sa'yo. Buti nakakayanan mo pang magbiro sa kalagayan natin ngayon. Eh, kesa naman maglulumpasay ako rito. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Napaka-positibo mo. Positibo ako sa buhay ah. Hindi sa COVID. Ay naku, ikaw talaga. Alam mo, naisip ko, Ano yun? ikaw na lang kaya mag-macho dancer sa ating dalawa. Sa ngayon kasi parang mas malaki pa yung braso mo kaysa sa akin eh. Umayos ka nga! Seryosohin na natin to. Nagsimula na ang lockdown. Kailangan na nating makaisip ng pagkakakitaang iba. Eh, kaya pa naman ang ipon ko. Baka pwedeng sa susunod na lang nating pag-usapan. Hay nako, mabilis lang mawala ang ipon na yan kapag di napapaikot. Pag pinaikot ko ba dito sa mesa yung ATM card ko, madodoble na yon? Joey, Ay, sa totoo lang, wala pa kasi talaga akong alam na gawin eh. Alam mo namang nabigla din ako, di ba? alam ko naman yun. Kahit ako rin naman, naisip ko nga sayang yung mga tinanggihan kong trabaho dati. Di sana kung tinanggap ko yun, madadagdagan pa yung ipon natin. Mas kampante naman akong nandito ka lang sa bahay para may gumagabay sa anak nating si Miggy. Huwag mo na masyadong isipin yun. May naisip ako. Ano yun? Paano kaya kung mamakla ka na lang? Maraming malungkot na bakla ngayon kasi di sila makalabas. Ikaw pag sineryoso ko yan, huyo ka sa akin talaga. Papatulan talaga ako ng mga baklang yun, bahala ka. Tong katawan kong to? Oh, kita mo ba bumali yan? Ha? Baka mata ko lang ang walang laway nila pag nagkataon. Basta ba may porsyento ako dyan eh. Bakit ka naman magkakaporsyento? Lalawayan ka rin ba nila?
Kasi manager mo ko. Saka ako nagsuggest niyan sa'yo, no? Sus, naunahan mo lang ako magsabi niyan. Pero sa totoo, 8 years old pa lang ako, nasa utak ko na yan. Magkano kaya kikitain mo, no? 1K pag walang face mask. 500 plus candy pag naka-face mask kang gigiling. Ang baba naman ng singil mo sa katawan mo. Gawin mo namang 1.8. Binutalan mo pa, di mo pa sinarang 2,000. Sariwa pa naman tong katawan ko ah. Panlaban pa kaya to sa liga ng mga bakla? Baliw ka talaga. Oh, tinan mo yung mga giling kong to? Oh, yung mga hagod na yan? Nako, mga ganitong moves ko, ubos ang kaluluwa ng mga yan. Oh, Miggy anak, gising ka na pala. Pinag-uusapan namin ng... Ang balak niyong pamamakla. Narinig ko po. Ah anak, gusto mo bang makipagkwentuhan sa amin ng nanay mo? Wala ka namang klase, di ba? Halika para… Wala po akong interes pag-usapan yung mga plano niyong pamamakla. nagbibiruan lang naman kami ng tatay mo, anak. Kukuha lang naman ako ng tubig. Babalik na rin ako sa kwarto. Ah, nga pala anak. Bukas niyo na lang po sabihin kung ano man yan. Maapdi pa ang mata ko. Gusto ko pang habulin ang tulog ko. Ah, sige. At kung pwede po, huwag masyadong malakas sa mga bibig nyo kapag nag-uusap kayo. Nakakaya kasi sa mga kapitbahay na naririnig yung mga pinagsasasabi nyo. Anak, Ay, Mukha siyang galit, no? shh, tama na. Mamaya marinig pa tayo nun. Mapagalitan na naman tayo. Ewan ko ba sa batang yan? Mula nung nagsimulang magbinata, biglang nagiging suplado. Baka may dalaw. Hayaan mo na. Tara na lang sa kwarto at lubos-lubusin mo na ako habang wala pa akong dalaw. Gusto ko yan. Ako rin lulubos-lubusin ko na habang wala pa yang dalaw. Kung hindi dahil kay Rose, baka nagpakamatay na ako sa sobrang lungkot. Mabuti na lang at sadyang masiyahin ang napangasawa ko. Kaya naman noong inabot kami ng problema sa pandemya ay hindi ako masyadong nalungkot dahil nandyan siya para suportahan at pasayahin ako. Kaklase ko si Rose noong naging karelasyon ko siya. High school sweethearts kami noon, Papa Dudut. Bago kami makagraduate sa high school ay nabuntis ko na siya. Hindi naman yon sinasadya, natakot kami noong nalaman naming nagdadalang tao siya. Inisip naming hindi namin yon kakayanin dahil nga masyado pa kaming mga bata. Nakaramdam din kami ng takot dati dahil siguradong makakagalitan kami ng mga magulang namin. Kaya naman naisip naming ipalaglag ang nasa sinapupunan ni Rose. Pero hindi kami nagtagumpay, Papa Dudut. Kaya wala kaming naging choice kundi aminin sa aming mga magulang ang lahat-lahat. Naalala ko na hindi nagmarcha si Rose dahil binawalan sa school namin yon. Nalungkot ito ng sobra kaya naman para makabawi, pinangako ko sa kanya na babawi ako sa kanila ng magiging anak namin. Hindi naging madali ang buhay mag-asawa sa edad naming yon. Siyempre, hindi na kami nakapagpatuloy sa kolehiyo at nag-focus na lamang sa magiging pamilya namin. Panay extra sa work lang ang ginagawa ko noon. Barya-barya lamang ang nakukuha. Nahiya na ako sa biyanang ko dahil sa kanila kami nakatira. Panayang parinig sa akin noong biyanang kong babae, nakakapangliit ang mga salita niya dati. Pero lahat ay tiniis ko, Papa Dudut, alang-alang sa pamilya ko. Noong naging 20 anyos na ako, saktong nakita ko ang isang karatula sa isang gay bar. Naghahanap sila noon ng macho dancer. Naisip ko na pwede ako rito. Di naman sa pagmamayabang, Papa Dudut, pero maganda nga akong lalaki, lalo na noong medyo bata pa ako. Malaki na rin ang katawan ko dati dahil sa pagbubuhat sa talyer at sa pag-iigib ko. Kaya naman nakatulong yon para matanggap ako. Nahirapan ako noong una dahil hindi naman ako magaling sumayaw. Parehong kaliwa ang mga paa ko, kaya noong mga rehearsals namin ako madalasang nakagagalitan. Para daw hindi magkasundo noon ang mga paa ko dahil laging parang may sariling mga mundo. Na-down ako. Gusto ko nang tumigil pero pinalakas ni Rose ang loob ko.
Tinulungan ako nitong mag-practice hanggang sa makayanan ko na nga. Napaswerte talaga ako sa asawa ko. Kaya naman pinangako ko na habang buhay ko siyang gagawing reyna. Dito na tayo sa mahana-mahana. Sa mga pinsi. Oh! Miggy, anak! Maaga mo nagising ah. Nagugutom ako. Ay, teka. Bigyan mo lang ako ng 5 minutes. Aayusin ko lang itong mga in-order sa akin na frozen food. Tapos, ipagluluto na kita. Asan po ba ang nanay? Nagpapahinga ang nanay mo. Huwag mo na munang gisingin. Napagod na mag-inventory yun kagabi. Gusto mo ba prituhan kita ng tosino? O gusto mo ng hotdog? Magbubukas na lang po ako ng instant noodles. Wag yan. Di maganda sa katawan na sinasanay sa instant noodles. Ito na lang hotdog. Bakit maganda po ba yan sa katawan? Ay, pinatigas lang naman to na karne. Karne pa rin naman to. Protina. Magtutubig na lang po ako. Oh, teka anak. Huwag ka muna umalis. Total, di ka naman nababalik sa pagtulog, di ba? Baka pwedeng tulungan mo muna si tatay dito. Tinan mo anak ko. Sobrang dami ng order sa akin. Tiba-tiba tayo nito. Kaya niyo po yan. Eh nak, wala ka namang gagawin sa kwarto mo eh. Tsaka para hindi ka na rin lagi nakakulong dun. Galaw-galaw ka ng braso mo dito para lumaki-laki yan. Tulad ng braso ng tatay mo. O, tinan mo yan. Fe-flex ko lang ha. O, para matulad ka sa akin. Nice ang macho dancer? Hindi na po. Ang ibig kong sabihin, matulad ka sa akin na malaki ang braso. Maglilinis na lang po ako ng kwarto. Mamaya ka na maglinis. Marami namang oras para dun eh. Andito ka lang naman sa bahay ngayong lockdown. Sige na, dali na anak. Kahit ikaw na lang ang tagalista ng mga i-deliver ko ngayon. Ayoko nga pong tumulong dyan. O edi kahit ikaw na lang yung tagabilang ng mga nasa lamesa. O kaya ikaw na lang yung tagalagay sa freezer nitong… Tay, ang kulit naman eh. Sinabi ko na nga ayokong tumulong eh. Paulit-ulit kayo. Sorry anak. Di ko naisip na kagigising mo nga lang pala. Kaya siguro irritable ka. O sige. Bumalik ka na sa kwarto mo. Ako na ang bahala dito. Anak. Nga pala. Lalabas ako mamaya para i-deliver tong mga order sa akin. Kung sakaling di pagising ang nanay mo, pakiasikaso mo na lang yung darating na customer ko ha. Sino? Si Bibi. Madali lang makilala yon. Berde ang buhok na bakla. Makulay din madalas magdamit. Malaking tao yun, malaki boses. Malaki rin ang hikaw. Mabait yun. Baka bigyan ka pa ng tip nun kapag mabait ka sa kanya. Customer nyo sa club? Dito nyo sa bahay dinadala? Di ba kayo nahihiya kay nanay? Ay, hindi anak. Hindi ganun yun. Customer ko si Bibi sa frozen food. May sari-sari store kasi yun. Sa akin kumukuha. Nasa ref na yung mga order niya. Sa unang stante yung… Kala ko isa na naman sa mga binakla nyo dati. Oh, saan naman nanggagaling yan? Di ako namakla dati, nak. Sinasayawan ko sila, oo, pero… Ganun na rin yun. Huwag nyo nang depensahan. Ay, ano bang problema mo? Nitong mga nakaraan parang galit na galit ka sa akin ah. Magsabi ka. Dali, makikinig ako. Isipin nyo na lang kung bakit ako ganito sa inyo. Oh, saan ka pupunta? Di pa tayo tapos mag-usap, Miggy! Miggy! Naging iba ang turing sa akin ni Miggy noong nagsimula itong magbinata. Parang laging mainit ang ulo nito sa akin nang tumungtong siya sa edad niyang 10. Mas lalo na noong naging 14 na siya. Talagang hindi ko na makontrol ang galit niya sa akin. Pansin ko naman yon, hindi lang ako naimik. Hindi naman kami ganito dati, Papa Dudut. Mas close pa nga kami noong bata-bata pa siya. Papas boy yan. Ako ang lagi niyang kasama dati. Inakala kong parte lang ng pagbibinata ang pag-iwas-iwas nito sa akin pero hindi pala. At alam ko naman ang pinanggagalingan ng galit niya sa akin dahil yon sa pagiging macho dancer ko. Papadudot noong simula ng karir ko bilang macho dancer ay sobrang proud pa sa akin si Miggy. Kapag hinahatid sundo ko siya dati sa school niya, ipinapakilala niya ako sa mga klase at teachers niya.
Madalas pa nga noong pinapasayaw niya ako sa harapan ng mga kaklase niya. At nakakatawa ngang isipin, Papa Dudut, na inaabutan nila ako ng piso o candy bilang bayad sa pagsasayaw ko. Dahil sinabi ni Miggy sa kanila na kailangan kong bayaran kapag sumasayaw ako dahil yon ang trabaho ko. Naging super proud sa akin ang nag-iisa kong anak na ito. Pero nung nagsimula na siyang magkaedad ay nagbago na siya. Naging palasagot na si Miggy sa akin at hindi ko naman minamasama yon sa kanya. Si Rose ang nagagalit kapag pinapakitaan ako ng kagaspangan ng ugali ni Miggy. Pero sinabi ko sa asawa ko na hayaan na niya. Nagbibinata na kasi. Kahit naman sa totoo lang, alam ko ang totoong dahilan kung bakit siya ganon. Dahil ngayon sa naging trabaho ko. Ramdam ko na kinakahiya ako nito. Kaya ako na rin mismo ang nakaramdam ng hiya sa kanya. Dahil isang macho dancer lamang ako. Naisip ko nga na siguro kung isa akong doktor o inhenyero, baka rerespetuhin na niya ako. Sayang hindi kasi ako nakapagtapos ng pag-aaral. E di sana ramdam ko na noon ng pagiging proud nito sa akin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us also at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pasensya ang naging puhunan ko para hindi kami lalong magkainitan ng anak kong si Miggy. Naisip ko kasi na baka kapag inunawa ko siya ng inunawa, mapapagod din siya sa kakahusga sa akin. Saka naisip ko rin na balang araw ay marirealize nitong ginawa ko lamang ang trabahong yon para mabuhay sila. Hindi ko na in-stress ang sarili ko kung paano kami magkakasundong muli. Nag-focus ako sa pagbuhay sa kanila noong nagsisimula na ang pandemya. Mas inuna ko yon kesa sa koneksyon naming dalawa. Mas importante para sa akin dati na may mapakain ako sa kanila. Naging priority ko ang kapakanan nila kesa ang tingin ni Miggy sa akin, Papa Dudut. Miggy, ikaw na ba yan? Kayo po ba yung kukuha ng mga frozen? Oo, ako ang tita Bibi mo. Di ko naman po kayo kamag-anak. Napakaseryosong bata. Di naman ganyan si Joey ah. Oh, asan pala ang tatay mo? Pasok muna ako ha. Wala pa sila ni na mama. Lumabas kanina nag-deliver. Naku, sayang naman, di ko inabutan. Kunin ko lang po yung orders nyo para makalis na kayo kaagad. Grabe, kakapasok ko pa lang dito. Gusto mo na ako agad paalisin? May ginagawa pa kasi ako eh. Sa bagay, nagbibinata ka na pala. Kaya may ginagawa ka na dyan na iba. Charot. Naglilinis po ako ng kwarto. Hindi po yung iniisip nyo ang ginagawa ko. To naman, binibiro ka lang eh. Alam mo, habang tumatagal na nakatitig ako sa mukha mo, nagiging mas lalo mong kamukha ang tatay mo. Ganyan na ganyan ang mukha niya nung nagsisimula pa lang siya sa gay bar. Pero kumpara sa'yo, mas palangiti yun. Kaya ikaw, ngiti lang para dagdag points sa kagwapuan, di ba? Wala naman po akong balak magtrabaho sa gay bar. Bakit kailangan kong ngumiti? Kahit naman di ka magtrabaho sa gay bar, dapat ngumiti ka. Para maging maaliwalas yung mukha mo. Kaloka kang bata ka? Baka kapag naging maaliwala sa mukha ko, maikumpara pa ako lalo sa tatay ko. Oh, ano naman ang masama doon? Gwapo nga ang tatay mo. Nung nagmamacho dancer pa nga yan, bentang-benta yan eh. Mapapamore ka talaga sa kanya kapag gumigiling at ngumingiti yan. Sa tono nyo eh, parang gusto nyo rin ako magaya sa tatay ko eh. Puro hubad para kumita.
Minamasama mo ba ang trabaho ng tatay mo dati? Ay, huwag ganon, iho. Dahil sa trabaho ng tatay mo. Dahil sa trabaho ng tatay ko, kaya kayong mga bakla naging abusado sa kanya. Ginawa niyo siyang pokpok eh. Huwag kang magsalita ng ganyan. Kahit bakla kami, di naman kami ng bastos na mga katulad ng tatay mo. Pumupunta lang kami sa gay bar dati para magsaya kasama ng mga kaibigan ko. Pero yung iniisip mo, di ganyan ang ginawa namin sa tatay mo. Di na ako bata. Huwag niyo ako utuin. Sasayaw ba naman yun ng hubad? Tapos wala kayong gagawin. Huwag kang masyadong mapanghusga, boy, ha? Tandaan mo, dahil sa paghubad ng tatay mo, kaya ka may maayos na damit at maayos na pagkain sa araw-araw. Maayos nga ang kinakain at damit ko. Pero napakadumi naman ng pinanggalingan. Masyado ka pang bata para maintindihan mo ang buhay. Kapag nagkaedad ka na, sana maunawaan mo ang sitwasyon ng tatay mo. Pati kaming mga bakla na husgahan pa. Oh, Bibi! Nandito ka na pala. Pasensya ka na kung… Pass na pala ako sa orders ko. Ika-cancel ko na lahat. Aalis na ako. Oh, teka, bakit? Nalista ko na yung mga yun eh. Teka, Bibi, huwag naman sanang i-cancel. Kasi kami magbabayad dun sa supplier eh. Wala naman kaming pag-iimbaka nun kapag di nakuha. Kukuha na lang ako sa iba. Yung di ako i-judge dahil lang sa bakla ako. Teka, ano bang… Alis na ako. Wala na akong time sumagot sa mga tanong mo. Tanungin mo na lang lahat sa anak mo kung bakit. Wala akong panahon mag-explain. Babu. Bibi, teka lang. Pagsabihan mo yung anak mo sa pagiging bastos, ha? Kung gaano kagwapo ang muka, gano'n naman kasalaula ang ugali. Ay, Miggy, anak, ano na naman ba ang nangyari? Anong sinabi mo kay Bibi? Sinabi ko lang naman yung totoo. na ano? Napokpok ang tingin niya at ng mga katulad niya kay tatay. Miggy! Parang nanikip ang dibdib ko nang marinig ko ang sinabing yon ni Miggy. Pokpok daw ako. Nasaktan ako na sa mismong anak ko pa yon narinig. Kung sa ibang tao lang ay ayos lang siguro akong marinig yon sa kanila. Pero nung sinabi yon ni Miggy, sa mukha ko ay parang hindi naman ata tama. Oo, naging macho dancer ako. Naghubad ako para sa pera. Nag-entertain ako ng mga bakla at matrona pero hindi naman ako nagpagalaw tulad ni Bibi. Naging mabuti sila sa akin at ni minsan. Hindi ko naramdamang bastusin akong lalaki dahil sa kanila. Kaya nagulat na lamang ako at nasaktan nang sabihin yon ni Miggy sa akin. Pumasok na noon si Miggy sa kanyang kwarto at hindi na niya kami kinausap pa. Pinilit katukin ni Rose ang kwarto pero hindi ito lumalabas. Sinabi ko sa kanyang hayaan na muna niyang magpalamig ang anak namin. Inis na inis noon si Rose pero pinakalma ko na lamang siya. Nawala tuloy ang kita namin dahil sa inasta ni Miggy. Hindi ako nagsayang ng oras, inasikaso ko si Bibi para maging maayos kaming muli. Sinabi nito lahat ng mga sinabi ni Miggy sa kanya. Nahiya ako sa inasal ng anak ko kay Bibi at hindi ko naman siya pinalaking ganon. Hindi ko na rin talaga alam ang gagawin ko sa kanya. Hinintay kong makalabas si Miggy sa kwarto at kinakailangan ko siyang kausapin noon. Hindi na pwedeng ganito ang nangyayari sa amin. Kaya naman nang lumabas na siya, agad ko siyang hinarangan para hindi ito makabalik kaagad sa kwarto niya. Nung una ayaw pa nga nitong makipag-usap. Pero sinabi ko sa kanyang kailangan kung hindi ay mas lalong lalala ang aming sitwasyon sa bahay. Naunawaan naman niya na upo kaming pareho sa sala at nag-usap na dalawa. Sinabi na sa akin lahat ni Bibi ang nangyari kanina. O tapos po, Ay, gusto ko lang sanang pag-usapan natin yun, Nak. nasabi niya naman po lahat, 'di ba? Ano pang pag-uusapan? Pag-usapan natin kung bakit ganun ang inasal mo sa kanya. Anak, nakakabastos yung ginawa mo kanina. Di lang sa kanya, kundi para sa akin na rin na tatay mo. Eh di sorry. Pwede na ba akong bumalik sa kwarto? Hindi ka babalik sa kwarto mo hanggat hindi pa tayo nakakapag-usap na dalawa. Tay, pwede ba sabihin niyo na lahat ng kailangan sabihin?
Marami pa kasi akong gagawin. Mapapabilis ang usapan na to kung makikipag-usap ka sa akin na maayos. Bakit ka ba biglang nagkakaganyan? Ganito naman na ako dati pa eh. Di nyo lang napapansin dahil masyado kayong busy sa pamamakla at pagsasayaw nyo sa gay bar. Tingnan mo nga yung mga lumalabas sa bibig mo. Totoo naman po lahat ng sinabi ko ah. Hindi ako namakla. Sumasayaw lang ako at At nagubad. Pinakita nyo sa lahat ang katawan nyo. trabaho ko lang yun. Marami namang ibang trabaho dyan na di kailangan magpakita ng katawan. Pero mas pinili nyo yung mas madaling trabaho kung saan mas mababastos kayo. Dahil yun lang ang kaya kong gawin nun. Wala akong tinapos. Sino ang tatanggap sa isang high school graduate na katulad ko? Hindi kasi ako matalino eh. Mapuro lang utak ko. Kaya tinalo ako ng mga nakasabay ko nag-apply ng trabaho. Kaya mas pinili nyo ang trabahong tamad. Yung trabahong ibibilad nyo ang katawan nyo sa iba. Yung katawan nyong dapat sinanay lang at ikaw nakakakita, ganun po ba? Oh! Kung ito ang paraan para mabuhay ko kayo at mabili ang lahat ng hinihirit nyo sa aking mag-ina. Hindi ko kailangan ng pera nyo na galing sa pamamokpok. Kanina ka pa pokpok ng pokpok dyan eh. Hindi nga ako pokpok. Ni minsan hindi ako naging pokpok. Mamatay man kami ng nanay mo ngayon. Sumasayaw lang ako pero hindi ako nagpapagalaw kahit kanino. Sus, wag na kayo magmalinis. Hindi na ako bata para utuin nyo ulit. Ay, hindi kita… Pokpok ka, tay! Pokpok! Sobra ka na! Kayo ang sobra! Tuloy-tuloy pa rin kayo sa ginagawa nyo kahit napapahiya na ako sa mga kakilala ko! Hindi importante ang sinasabi nila. Inggit lang yung mga yon. Bakit naman sila maiinggit sa trabaho nyong bastos? Miggy, ang bunganga mo sumusobra ka na talaga. Huwag niyong ipilit sa akin yung mga rason nyo dahil hindi nyo alam ang pinagdadaanan ko sa mga nakakaalam sa trabaho nyo. Kung kayo hindi nahiya sa ginagawa nyo, pues ako oo. Di tayo magkasing kapal na mukha, kaya huwag ka magsalita ng ganyan. Akala nyo naiintindihan nyo lahat. Mas lalo nagkalamat ang relasyon namin ng anak kong si Miggy dahil sa pag-uusap na yon. Na doble ang pagkukulong nito sa kwarto. Hindi na nga rin siya noon nakikisabay sa amin sa pagkain. Ilang beses nang pinagalitan ni Rose ito pero sinaway ko lamang ang aking asawa at sinabing hayaan na lang muna. Naubusan na nga ng pasensya itong si Rose kay Miggy. Pero kabaligtaran ako. Mas hinabaan ko pa ang pasensya ko kahit na madalas na ako nitong binabastos. Nalaman ko sa ibang kamag-anak namin na kung ano-ano ang pinopost nitong parinig sa akin sa Facebook. Nasaktan nga ako noong nalaman kong pinost niya na sana raw ay may tsansa para makapili ng magiging tatay. Hindi ko lang masyadong dinaan sa utak ko ang sinabi niya para hindi na kami magkagulo lalo. Tuwing nakikita ako nito, panay ang pagdadabog nito. Sa gabi naman, naririnig ko siya noon na sinisiraan ako sa mga kaibigan niya. Nakakadiri raw ang pagiging pokpok ko. Hindi ko inasahan na maririnig ko ang mga salitang yon sa sarili kong anak. Hindi ko inaasahan na magiging dahilan ang trabaho ko para magkalayo kami ng loob papadudot. Kung sana lang matalino at nakapagtapos ako, hindi na sana kami umabot pa sa ganito. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Noong kalagitnaan ng pandemya, inalok ako ng kasamahan ko na bumalik bilang macho dancer. Sinabi niyang hindi gaganapin yon sa gay bar kundi sa bahay lang mismo, pero online. Nauso nga yon noong papalakas ang pandemya. Naging online ang pagsasayaw para ma-entertain ang mga dati naming kliyente na walang magawa sa kanilang mga bahay. Nakarami ng araw nang kita ang kasamahan ko dahil doon.
Sinabi niya na puhunan lang daw ang internet, magandang ilaw, magandang underwear at kakisigan. Natawa na lamang ako sa mga sinabi niya pero parang nainganyo nga ako. Naging masaya naman ako sa pagbebenta ng frozen food at pagsa-sideline ng pagdi-deliver para sa ibang tao. Pero dagdag kita pa rin syempre yung pagmamacho dancer. Naisip ko nga na mas magiging madali yon para sa akin dahil nasa bahay lang. Sinabi ko nga ang plano kong ito kay Rose bilang asawa, naisip ko na kailangan niya munang malaman. Sa kapapadudot medyo alanganin din ako noon sa pagbabalik sa pagsasayaw lalo't hayagang sinabi sa akin ni Miggy na inis ito sa pagmamacho dancer ko. Oh, bakit kailangan mo pang tanungin sa akin kung babalik ka ba sa pagmamacho dancer? Alam mo naman go lang ang sagot ko dyan. Nagdadalawang isip kasi ako eh. Bakit ka naman magdadalawang isip? Pera din yan. Alam mo naman kailangan natin yan. Saka para ma-practice ka na rin. Baka mangalawang ka na kung di ka sasayaw uli. Sige ka, baka pareho na naman kaliwa ang paa mo kapag nagbukas na uli yung gay bar nyo. Pero kasi… Alam mo, kung ako sa'yo, go na lang yan. Wala ka namang ginagawang mali eh. Sasayaw ka lang naman. Saka maganda nga kung online gagawin. At least, di ka na kailangan lumabas. Dito ka lang sa bahay. O diba, kasama ka na sa mga nagwo-work from home. Ay, ewan ko na talaga. Kung problema mo yung internet, pwede naman nating pataasin yan para maganda naman yung quality ng itsura mo pag sumasayaw. Saka pwede tayong bumili ng magandang webcam para makinis kang tingnan. Meron nga raw yung parang may filter na yung camera eh. Para di na makita yung mga peklat mo sa legs. Hindi naman yun ang problema ko eh. Alam mo na, si Miggy. Ay, oo nga no. Alam mo namang grabe na yung galit sa akin ng anak mo na yun. Dahil nga sa macho dancer ako dati. Di mas lalong magagalit yun kapag nalaman niyang babalik ako. Online naman. Wala namang hipo ang magaganap. Pero maghuhubad pa rin ako. Tsaka hindi ako nagpapahipo ah. Tiyos mo? Pwede mo namang gawin yan nang di niya nalalaman eh. Paano? Pag tulog na siya, pwede ka nang maghubad. Tulad ng kapag may ginagawa tayo kapag tulog na siya. Ganun ba yun ha? Umayos ka nga dyan. Ilahin kita sa kwarto niyan eh, di ka makapalag. Pero seryoso nga, pwede mo namang gawin yan kapag tulog na siya. I-tsempo na lang natin. Paano yung sounds? May nabibili namang wireless na earphones, di ba? Uso na yun. May ganun ang kumare ko. Mura lang daw online. O-orderin ko na ngayon kung gusto mo. Madaling-madali naman to. Ba't ka ba nagmamadali? Gusto mo na ata talagang maghubad na ako eh. Sayang kasi ang pera. Alam mo namang… Oo, alam ko. Lalo na ngayon. Kailangan natin ng pera. Kailan ba natin sasabihin sa kanya? Kay Miggy? Saka na siguro. Masyado pa nagdadamdam yung bata sa akin eh. Baka mas malungkot yun kapag… Nalaman niyang may cancer ako at posibleng mawala na sa mundong to. Ano ka ba? Huwag ka nga ganyan. May cancer ka lang pero hindi ka pa mawawala. Magpakatotoo na tayo. Doon din naman ang punta ko. Kung doon din naman pala ang punta mo, di hindi na ako magmamacho dancer. Hindi naman pala kita kailangan ipagamot eh. Grabe to. Gusto ko magmacho dancer ka pa rin. Kailangan ko ng pera. Pambili ko ng makeup kapag maputla na ako dahil sa sakit. Ano ba? Huwag kang nga magsalita ng ganyan. Ayoko mapanghinaan ng loob. Opo na po, sorry na. Takot din naman ako pero andyan ka, alam kong kakayanin ko to. Kayanin mo talaga. Kasi kung mamamatay ka agad, mamimiss mo tong gumigiling kong katawan oh. Ha? Di ka mabibigyan ng ganito ni San Pedro, bahala ka. Baliw ka talaga. Tawagan mo na yung kaibigan mo at sabihin mong go ka na sa pagsasayaw ha. Teka, magsasaing lang ako. Rose? Huwag mo akong susukuan ha. Ni minsan, di ko naisip yan. Gumuho ang mundo ko noong nalaman kong may cancer si Rose. Breast cancer stage 1. Ilang araw after kong mawala ng work, saka naman bumungad sa akin ang balitang ito.
na doble ang pasakit ko noong nalaman ko ang sakit niya. Mas pinili naming hindi ipaalam muna kay Miggy dahil positibo naman kaming maaagapan namin ang sakit ng kanyang ina. Masyado na ring maraming iniisip noon si Miggy. Ayaw na sana namin siyang estresin sa ibang bagay kaya mas pinili naming sa aming dalawa muna ang balita. Isa rin ang sakit niyang ito sa mga dahilan kung bakit napapayag ako agad sa alok ng kasamahan ko. Nagbalik ako sa pagmamacho dancer. Hindi ko rin yon pinaalam kay Miggy. Dalawa lamang kami ni Rose na nakakaalam sa pagbabalik kong yon. Tinulungan nga ako ng asawa kong ilihim yon kay Miggy kapag nakita nitong tulog na si Miggy ay doon pa lamang ako magsisimula. Laging nakabantay noon si Rose sa pintuan para maramdaman niya kung magigising ba si Miggy. Pero minsan nakakatulog na lamang noon si Rose dahil nga sobrang lalim na ng gabi kapag nagsisimula na ako. Hindi ko naman siya magising-gising noon dahil kailangan din ang katawan niya ng pagpapahinga. Oh, rinig nyo ba ako mga beauties? Sabi ko, rinig, hindi titig. Grabe si Madam Ganda 04 oh. Makatitig naman po kayo sa akin. Para akong yelo sa ilalim ng araw ah. Tunaw na po ako. Basta mga bebe ko, alam niyo na po kung paano magsisend ng bayad ha. Bayad po muna tayo bago po sayaw. Malinaw po yon, ha? Sendan niyo po ako dito sa GC natin ng screenshot kung bayad na kayo. Ay, Ma'am Len 68, sorry po. Wala po yung kantang yan sa akin eh. Wala po tayo niyan, pasensya na. Di ko po na-download. Pero may babagay akong kanta para sa kagandahan niyo. Huwag kayong mag-alala, ako bahala sa inyo. Sigurado matitripan mo yon. Oo, good yun, good yun. Grabe yung gusto niyo pa ng pulang brief ha. Di pa ako nakakapaglabay. Eto na munang blue. Maganda naman sa balat ko eh, di ba? Kitang-kita naman oh. Bagay na bagay. Oh, gusto niyong tumalikod ako? Ay grabe sila oh. Madaling araw na pero gusto pa rin bumoso. Iba? Charot lang. Naku, Ma'am Lady in Red. Huwag po kayong pala desisyon sa kulay ng brief ko ha. Hayaan niyo na po ako. Malaki na ho ako. Kaya ko na ho ang sarili ko. Relax lang po kayo dyan. Bukas kapag uulit kayo, promise isusuot ko na yung mga gusto ninyo. Kaya pa-reserve na kayo habang maaga pa, okay? Check ko lang ha. Sandali, tinitignan ko yung mga screenshot nyo ngayon eh. Okay. Okay na to. Yun. Sakto may humabol. Yan. Mukhang ready na kayong lahat ah. Si Ma'am Dark Angel 84 oh. Nagpapaypay na. Init ba? Mukhang nadadala na kayo sa hotness ko dyan ah. Saglit na lang kasi mukhang may dalawa pang hahabol eh. Pahabulin natin. Kawawa naman. Para masaya rin sila ngayon. Ayun na, nakahabol. Sakto. Paalala lang po ah. Basta po yung mga bagong pasok, pakicheck na lang yung GC natin para makita nyo po yung mode of payment at mga available na mga kanta na pwede kong sayawin. Okay po? Si Ma'am Liwayway ng kahapon 394 oh. Wala na pong mas liliwanag yung ilaw ko. Hindi naman po pwedeng fluorescent lang pang gamitin ko sa paggiling. Masyado maliwanag yun ma'am. Makikita nyo ho ang pores at stretch marks ko. Tawa naman si ma'am oh. Kawaliw na aliw ka ma'am ha. Siya, mukhang ready na talaga kayo. Okay, ididim ko na yung ilaw ha. Itong ilaw na pula at green, ayan didim na natin. Ayan na. Pampagana muna tayo, palakpakan naman dyan para may magising. Galaw-galaw, para yung dugo maanda, dumadaloy. Tay? Miggy? Baboy niyo! Mga madam, pasensya na ho kayo, sandali lang po ha. Babalik po ako, sandali lang.
Miggy, sandali, mag-usap muna tayo! Nakakadiri kayo, Tay! Bumalik na naman kayo sa pamamokpok! Miggy, hindi nga ako pokpok. Ilang ulit ko bang sasabihin sa'yo yun? Pamamokpok yung ginagawa nyo! Hindi na kayo nahiya! Kasama nyo pa si nanay sa kwarto habang nilalandi ang mga customer nyong tigang! Alam mo kung saan ka nakakapulot ng mga ganyang salita? Sa inyo naman nagmula lahat ng yan ah! Ginagawa ko lang to para magkapera tayo. Masyado kayong gaman sa pera! Di pa ba sapat yung kinikita mo sa pagbebenta ng frozen food? Ngayon naman ibang karne ang gusto nyong ibenta? Hindi mo kasi maintindihan eh. Kayo ang hindi makaintindi sa akin! Di nyo na ako binigyan ng kahihiyan! Sa tingin mo ba may choice ako? Kailangan ko to, Nak. Kailangan natin to. Lalo na ng nanay mo. Kayo lang ang may kailangan yan dahil easy money yan sa inyo! Kayo lang may gusto niyan! Anak, please naman. Intindihin mo naman ang tatay. Di ko maintindihan kung bakit kailangan nyo pang bumalik sa pamamokpok! Hindi nga ako pokpok. Pokpok ka! Pokpok! Huwag mo sabihin hindi ka pokpok dahil nag-uubad ka para sa pera! Pinapakita mo ang masiselo mong parte para sa pera! Kung ipakita ko man yon, wala kang pakialam. Katawan ko to. Katawan nyo na binababoy nyo na ang ending kami ni nanay ang napapasama at napapahiya dahil sa paggamit mo ng katawan mo na yan! Pokpok! Pokpok! Kadiri kayo! Pokpok! Hindi kita pinalaki at binuhay para lang sabihan ako ng ganyan. Pumasok ka sa kwarto mo! Bastos kang bata ka! Bastos ka! After noon ay nagmakaawa si Miggy kay Rose na tumira muna sa kanyang tiyahin. Hindi namin siya pinayagan kaya naman mas lalo itong nagtanim ng galit sa akin. Nadamay patuloy ang asawa ko. Hindi na kami parehong kinibon ni Miggy at nagmatigas na rin ako noon at hindi siya kinausap. Nais kong makita niya ang mali sa mga sinabi niya at ginawa niya. Hindi porket mapagpasensya ako noon babastusin na lamang niya ako ng ganon-ganon na lamang. Tatay pa rin niya ako, yon ang sinabi ko. Matuto siyang respetuhin ako kung gusto niyang maging maayos kaming pareho. Mas tumindi ang tensyon sa bahay at sobrang na-stress na si Rose at alam kong hindi yon makakabuti sa kanyang kalusugan. Sinabi kong hayaan na lamang niya si Miggy at lilipas din ang galit niya. Pero hindi nangyari yon, mas lalong sumama ang turing sa amin ni Miggy. Sinabi ko kay Rose na sabihin na namin ang kalagayan niya para malaman nito na bumalik lamang ako sa pagmamacho dancer para lamang may ipampagamot sa kanya. Pero tumanggi ito. Sinabi niya sa akin na hindi pa raw siya ready. Naiintindihan ko naman kaya naman muli na naman kaming nagtiis sa ginagawa sa amin ni Miggy. Hindi na nga ako talaga kinausapan ni Miggy. Parang naging hangin lamang ako sa kanya. Si Rose naman saka lang nito kinakausap dati kapag pipilitin niyang payagan na siyang umalis sa bahay para tumira sa kanyang tiyahin. Hindi nga pwede, Miggy. Huwag matigas ang ulo mo. Payagan nyo na kasi ako tumira kina Tita Len. Kahit hanggang matapos lang toong lockdown. Hindi pwede. Ang liit na nga ng bahay nila sisiksik ka pa doon. Pumayag naman siya Para rin daw may kasama si Baby Chia. Gagawin ka lang nung tagabantay ng anak niya. Dito ka na lang sa bahay para makatulong-tulong ka naman sa amin. Ayoko nga po dito sa bahay. Huwag mong ibabalik na naman yung issue sa tatay mo Pagod na ako sa kakareklamo mong bata ka. Hindi nga maganda sa pakiramdam na kasama ko sa bahay si tatay Walang ginagawang masama ang tatay mo. Pati ba naman ikaw, Nay? Pati ba naman ikaw nalason na rin niya ang utak? Wala siyang nilalasong utak dito. Ikaw lang ang makitid ang utak. Hindi makitid ang utak ko. Alam kong masama ang ginagawa ni tatay. Anong masama? Yung pagsasayaw niya para mabuhay ka? Para mabili mo lahat ng gusto mo? Sige nga, saan doon ang masama? Di niyo talaga makita, Nay. Ang hali ng ginagawa ni tatay. Oo, sumasayaw nga siya nun. Hanggang ngayon. Oo, sumasayaw ng nakahubad ang tatay mo. Pero hanggang dun lang ang serbisyong binibigay niya sa mga customer niya. Di na lumalagpas pa sa iba. Masyado kayong mapagtiwala kay tatay. Malay niyo ba na may pailalim na gawain yan? Hindi niyo alam ba? Huwag kang nagsasalita ng ganyan sa tatay mo. Marangal ang tatay mo.
Marangal? Ha! Marangal ba yung ginagawa niya? Nakita na halos ng kalahati ng populasyon sa atin ang kaluluwa niya. Anong kinarangal niya doon? Huwag kang makapagsalita na ganyan sa tatay mo! Masyado ka ng bastos! Di porket di ka nilalabanan ng tatay mo, ganyan mo na siya kung durugin! Tatay mo pa rin yon! Sana nga di ko na lang siya tatay eh. Para wala na akong kailangan durugin na ganito. Nakakapagod maging anak niya. Nakakapagod intindihin ang kalayang ginagawa niya. Ikaw, inintindi mo siya? Kailan? Wala ka nang ibang ginawa kundi husgahan ng tatay mo. Nung nagmamacho dancer siya sa gay bar, inayawan mo. Binastos mo. Okay, sige, sorry na lang doon. Tapos nung nagbenta siya ng frozen food, inisip mo pa rin na masama. Inisip mo na may ibang kapalit sa customer niya ng frozen yung pagbebenta niya. Grabe ka! Sanay siya sa maduming trabaho eh. Isang beses ka pang magsalita na ganyan sa tatay mo. Makikita Totoo naman na eh. Kasi kung malinis siyang tao, kung may pakialam pa siya sa dignidad niya, di na sana siya babalik pa sa paghubad. Nakakaya! Online pa niya ginawa. Paano kung kumalat yun sa Facebook? Sino na naman ang mapapahiya? Ako na naman, di ba? Intindihin mo ang tatay mo. Kailangan niya magkapera. Masyado siyang mukhang pera. Miggy! Pati ikaw, Nay! Nagbago ka na! Pati ikaw nagmumukhang pera na rin! Baka isang araw, hilahin ka na rin ni tatay para gumiling-giling sa camera! Napakabastos mong bata ka! Mas bastos pa yung bunganga mo kaysa sa isang daang pokpok! Pati kayo, Nay! Hindi niyo maintindihan ang kalagayan ko! Ikaw hindi makaintindi! Makinig ka! Makinig ka sabi eh! Bitawan niyo ako! Miggy, ano ba? Aray! Oh, Rose! Anong nangyayari dito? Joey! Napakalakas ng tulak ni Miggy sa dibdib ni Rose. Nasa sahig na noon si Rose at nakahiga nang maabutan ko silang dalawa. Narinig ko ang mga bangayan nila una pa lamang bago ako nakapasok. Hindi ko inakala na umabot na sila sa sakitan. Nagmadali akong binuhat si Rose para idala sa ospital noon at naiwang naguguluhan si Miggy. Inisip nito marahil na OA ang pagdala ko sa kanyang nanay sa ospital. Hindi naging maganda ang pagtulak ni Miggy kay Rose. Kinailangang magstay ng ilang araw ni Rose sa ospital para mabantayan. Hinang-hina ako noon habang pinagmamasdan si Rose. Gusto ko nang saktan si Miggy sa totoo lang dahil sa sobrang sama ng ginawang pag-uugali nito. Inawat lamang ako ni Rose at sinabi niyang hindi naman alam ni Miggy ang kalagayan niya. Yun na lamang ang ginamit ko para kalmahin ang sarili ko. Binala ko nang sabihin na kay Miggy ang katotohanan. Naisip kong eto na siguro ang paraan para mas maunawaan niya ang sitwasyon ko. Pero napaatras ako nang naisip kong baka malugmok ito sa lungkot kapag nalaman niyang may sakit ang nanay niya. Kaya naman tinikom kong muli ang bibig ko at piniling huwag sabihin sa kanya ang totoo, kapalit man noon ay ang walang kamatayang panghuhusga sa aking pagkatao. Mabuti naman at umuwi na kayo. Huwag mo akong simulan ngayon, Miggy. Pagod ako. Bakit? Sumayaw na naman ba kayo? Nagbukas na ba ang gay bar na pinapasukan nyo? Galing ako sa ospital. Hindi ba halata? Dinadahilan nyo lang ata ang ospital para makapagsayaw na naman kayo eh. Ilang araw nang nasa ospital ang nanay mo. Sa tingin mo gagamitin ko pa yung dahilan para itago sa'yo ang pagsasayaw ko? Sanay naman kayo nagsisinungaling sa akin para itago yung ginagawa nyong kahalayan eh. Miggy, wala akong oras makipag-away sa'yo ngayon. Magpapahinga lang ako ng konti, maya-maya babalik na ako ng ospital para bantayan ng nanay mo. Talagang may eksena pa kayong ospital-ospital no? If I know, si nanay andun kina Tita Len. Ano bang sinasabi mo? Ginagawa mo lang rason niyang ospital para matuloy mo ang pagiging malaswa mo. Alam mo, kung pwede lang kitang dalhin ngayon sa ospital para makita mo ang kalagayan ng nanay mo, ginawa ko na eh. Ha! Pasalamat kayo at bawal ako lumabas. Dahil kung hindi, magkakabukingan tayo. Parang di na kita kilala. Kayo ang di ko na kilala.
Pati si nanay nagawa niyong kuntsabahin sa pagmamacho dancer niyo. Di na kayo nahiya. Pati si nanay dinami niyo sa kalayan niyo. Nasa ospital ang nanay mo ngayon dahil sa ginawa mo. Wag ako, tay. Hindi ganun kalakas ang tulak ko sa kanya. Nagtataka nga ako kung bakit ganun na lang makapag-inarte si nanay na nasaktan siya. Halos hindi naman ganun kadin ang pagtulak ko sa kanya. Miggy, ng utang na loob. Huwag mo akong galitin. Ay, talaga? Talaga? Huwag mo ako susubukan, bata ka. Sumusobra na yung kabastusan mo. Sarili mong nanay, hindi mo na kayang galangin. Kayo! Kayo ang di ko ginagalang at hindi ang nanay Dahil pokpok ako. Yun ang tingin mo lagi sa akin, di ba? Sige. Pagbibigyan kita na tawagin akong pokpok. Kung kapalit naman ng pamumokpok ko na sinasabi mo, magandang buhay para sa'yo at sa nanay mo. Di ko kailangan ng buhay na sinasabi mo! Pero ang nanay mo, kailangan yun. Kailangan? Kayo lang naman tong namimilit na kailangan ni nanay ang pera na yan. May cancer ang nanay mo. Sabihin mo sa akin ngayon, kung hindi niya kailangan ng pera galing sa pamumokpok ko. May cancer si nanay? Sa tingin mo ba gusto ko bumalik sa pagmamacho dancer para lang sa sarili ko? Hindi. Dahil ako, kaya kong mabuhay sa pagbebenta lang. Pero hindi ganun eh. Hindi pwede ganun ngayon. Kailangan kong isipin ang kalagayan ng nanay mo. Anong gusto mo? Hayaan ko siyang hindi mapagamot? Ha? Hayaan ko siyang mamatay na lang? Ganun ba ang gusto mo? Nagsisinungaling na naman kayo! Walang sakit! Miggy, anak ka naman talaga. Ah! Ganun na ba kademonyo ang tingin mo sa akin? Para magsinungaling ako tungkol sa kalagayan ng nanay mo? Para pagtakpan lang ang pagsasayaw ko? Hindi mo alam kung gaano kahirap sa akin ang ginagawa kong to. Ayoko magalit ka sa akin dahil sa pagsasayaw ko pero kailangan kong ilaban ang buhay ng nanay mo. Kaya mo sabihin sa akin, nahihinto ko na itong ginagawa ko ngayon! Sabihin mo sa akin ngayon! Kasi saan ako kukuha ng ibang dudugtong sa buhay ng nanay mo? Saan? Pwede naman kasi... Anak! Desperado na ang tatay mo para madugtungan ang buhay ng nanay mo. Desperado na ako, anak. Pwede ba isang tabi mo muna yung nararamdaman mong galit? Isang tabi mo muna yung mga nararamdaman mo. Dahil ako tinapon ko na ang lahat ng hiya at dignidad na meron ako dati pa. Mabuhay ko lang kayo. Dahil kayo ang buhay ko. Hindi nyo kasi maintindihan! Ikaw ang hindi makaintindi! Ikaw! Ikaw ang hindi marunong makaunawa sa sitwasyon ko! Ako na humihingi ng tawad sa'yo, anak! Pasensya ka na! Patawarin mo ako kasi ganito lang ako eh! Pasensya ka na kung hindi mataas ang tinapos ng tatay mo! Pasensya ka na kung hindi maganda ang trabaho ko! Pasensya ka na! Pasensya ka na kung kinahihiya mo ako! Pero hayaan mo na muna akong ganito! Hayaan mo na muna akong gawin tulak! Kung kapalit naman ito, mabubuhay ang nanay mo! Paulit-ulit kong itatapon ang sarili ko sa nakakahiyang mundo na sinasabi mo! Paulit-ulit! Ah!
Sorry! Sorry, tatay! Sorry! Hindi ko alam! Patawarin mo ako! Sorry, tatay! Mula nang nagkausap kami ni Miggy ay naunawaan na niya ako. Naintindihan na niya ako, hindi ko gusto ang ginagawa ko. Pero kailangan para sa nanay niya. Sinuportahan ako nito kahit alam ko noon na hindi pa buo ang loob niya sa pagtanggap sa trabaho ko. Nagpasalamat pa rin ako na hinayaan niya ako. Nagsumikap ako para makabuo ng kailangang pera para sa kailangan ni Rose sa ospital at sa pagpapagaling niya. Nakitulong na rin si Miggy lalo na sa pagbebenta ng mga frozen food. Tinulungan ako nito na makabenta online tulad ng ibang ginagawa ng mga kabataang katulad niya. Natuwa ako nang nagkaroon muli kami ng bonding na mag-ama. Hindi man katulad ng dati pero paunti-unting nagiging maayos na kami. Sa ngayon ay nalampasan na namin ang sakit ni Rose. Kaunting pahinga at medikasyon ay babalik na siyang muli sa normal. Tinigil ko na rin ang pagmamacho dancer bilang respeto ko na lang din sa aking anak. Natuwa ito at sinabing handa na naman siyang tumulong sa ibang paraan para kumita. Nasiyahan na rin ako kahit papaano dahil nagsimula na kaming maging maayos na pamilya. Inaamin ko naman papadudot na nakakamiss din ang kita sa pagsasayaw. Pero mas nakakamiss ang makabanding ang anak kong si Miggy. Hindi ko yun ipagpapalit sa kahit na anong trabaho. Paminsan-minsan nagsasayaw pa rin ako dahil hindi ko pa yon matanggal sa sistema ko. Pero pangkatuwaan na lamang at hindi na masyadong bigay todo tulad ng dati. Maraming salamat po Papa Dudut sa pagbasa ng aking liham. Ako ang inyong kabarangay forever, Joey. Hindi madaling ipaunawa sa ibang tao ang daang pinili mong tahakin para mapabuti ang buhay ninyo. Marami ang pwedeng hindi makaintindi at marami ang huhusgahan ka. Pero sa bandang huli, isipin mo pa rin kung saan ka magiging masaya at kung saan mas makakabuti ka. Kung hindi naman nakakabuti ang pakikinig sa opinyong masasakit ng iba, doon ka ba pupunta? Maraming salamat muli sa ating sender for today na si Joey at paniguradong hindi lang ikaw ang may ganitong sentimiento. At hangad ko na sana ay maunawaan kayo ng mga taong nakapaligid sa inyo. Lalo na ang mga minamahal ninyo. Hindi biro ang mahusgahan base lamang sa inyong ginagawa para maging maayos ang inyong buhay. Dahil dyan, saludo kami sa inyo dahil kaya ninyo. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Madalas tayong naghahabol ng oras kapag nalaman nating parating na ang dulo at wakas. Bigla tayong magmamadali na masabi at magawa ang mga nakaligtaan natin at naisantabi. Ikaw kabarangay, naranasan mo na bang habulin ang oras? Dear Papa Dudut, handa ka bang makipagtalo sa oras, wag lang mawala ang taong nagpapalimot sa iyo sa oras? Ako nga pala si Fatima, 30 anyos. Solong anak sa pamilya, lumaking may malaking takot sa Diyos. Lumaking mapagmahal na anak.
lumaking mapagmahal sa magulang. Maswerte nga akong may tuturing dahil napunta ako sa mga magulang na hindi pabaya at marunong magmahal at maging responsable. Hindi kasi lahat ay nabibiyayaan ng ganitong klase ng mga magulang. Kaya naman ginagawa ko ang lahat para maipakita ang lubos kong pasasalamat sa aking mga magulang. Hindi na ako nagkaroon ng kapatid. Dahil ayon sa aking mga magulang ay hindi na kinaya ng matres ng nanay ko ang magdala pa ng isang sanggol sa mundong ito. Kaya siguro ako nabusog sa pagmamahal at atensyon dahil wala akong naging kahati sa mga magulang ko. Yon ang nakikita kong magandang resulta kapag solong anak ka lamang. Mahal na mahal ko ang mga magulang ko, Papa Dudut. Sa kanila ko natutunan na may forever nga. Kung makikita nyo lang kung paano sila nagmahalang dalawa, akala mo'y mga binata't dalaga pa lamang sila. Kung pwede ko lang i-post sa Facebook Reels ang mga paglalambingan at harutan nila. Baka nakarami na ako ng mga shares at stars. Kaya lang pinakiusap ng mga magulang ko lalo na si tatay na gawin naming pribado ang mga kaganapan sa pamilya namin. Alam nyo ba yung sinasabi nilang evil eye? Baka raw kasi ma-evil eye na mga inggit ang magandang mga nangyayari sa amin. Ayaw ko namang mawala at masira ang magandang pundasyon ng pamilya namin. Kaya ang mga magagandang moments ng pamilya ko ay sa amin lang din talaga umiikot. Fatima anak, Ano po yun, Nay? mamaya pagkatapos nating kumain, baka naman pwedeng palambing na hilutin mo ang likuran ko. Nananakit kanina habang nag-aabang ako ng jeep. Biglaan lang, ewan ko ba? Nagulat ka pa talaga sa pananakit ng likuran mo? Pareho na tayong 65. Kahit hindi tayo gumagalaw, magdidesisyon ng likuran natin sumakit kung kailan niya gusto. Ay wag mo nga akong itulad sa'yo. Mas bata ako ng ilang buwan sa'yo. Kaya dapat ikaw lang ang sumasakit ang likuran ng walang dahilan. Nasa tukador niya rin po ba yung langis, Nay? Lotion na lang ang gamitin mo. Naubos ko na yung langis nung 1 linggo. Ako na lang magpahid sa'yo ng lotion, darling. Malambot ang mga kamay ko. Eh paano hindi lalambot ang mga kamay mo? Eh hindi ka nagtatrabaho rito sa bahay. Sapol si tatay! Kasi nga kailangan kong mapanatiling malambot ang kamay ko para hindi ka nagre-reklamo magaspang to kapag hinahawakan mo. Ay nakululusot pa talaga. Alam ko kung paano mapalambot ang kamay mo. Paano ba? Ikaw ang maghugas ng plato mamaya para mababad sa tubig. Lalambot na yan pagkatapos. Ay, sa wakas, makakapagpahinga na ang kamay ko sa kahuhugas ng pinagkainan. Ilutin ko na lang ang likuran mo. Ako nang bahala sa lotion. Ay ayoko. Baka lang mas lalong sumakit ang likuran ko. Pasmado ka pa naman. O edi yung pasmadong kamay ko na lang ang gagamitin ko panghilot sa'yo. Makakatipid pa tayo sa lotion. Kadiri ka talaga, darling. Hindi ko alam kung bakit ikaw ang pinakasalang ko. Lagot ka, Tay! Bumawi ka! Huwag mo kasing gamiting panglambing niyang pasmado niyong kamay. Hindi nakakagwapo yan! Ha? Hindi nakakagwapo? Eh dahil nga sa pasmado kong kamay, kaya napaibig ko ang nanay mo. Hindi ba, darling? Napaibig mo ako dahil ikaw lang tong may pinakamagandang tricycle sa lugar natin. Dahil nga sa hudas sa tricycle na yon, kaya ako pinasma. Pinasma ka dahil marami kang babaeng hinahatid sa tricycle nung binata ka pa lang. Ay hinahatid ko lang naman sila para makipagsayawan. Ikaw naman, pinagsisiloso mo pa rin ang mga yon. Si Lukring, lagi mong hinahatid kahit wala namang pasayaw na pupuntahan. Hindi ko naging tipo si Lukring. Mawalan man tayo ng bigas ngayon. Huwag mong idamay na sumpain ng bigas. Mas importante yon kaysa sa pagiging babaero mo noon. Bumalik na naman tayo sa nakaraan.
Nagiging historya na naman si nanay, oh. Nakabuo na naman po siya ng time machine dahil sa selos. Napakasilosa mo eh. Alam mo namang sa'yo lang ang puso ko. Pati na tong pasmadong kamay ko. Sinasabi mo lang yan. Pero palatandaan ang pasmadong kamay mo sa mga babaeng hinatid mo sa tricycle noon. Ano bang pwede kong gamot na inumin, Fatima? Para mawala na tong pasma ng kamay ko. Kahit mawalang pasman nyo, Tay, hindi pa rin mawawala ang selos ni nanay. May karapatan ako magselos, no? Darling. Kung hindi ka nang bababae, hindi ka naman sana papasmahin. Ay! Darling. Ayaw pa hawat ni nanay, oh! Tumawag ka ng tulong, Fatima! Papadudot, bumagsak na lamang si tatay sa sahig at halos hindi na ako makagalaw noon kahit na ilang beses na akong sinigawan ni nanay para humingi ng tulong sa kapitbahay. Nang makabawi ako sa pagkakabigla ay napatakbo na ako palabas ng bahay para magpasaklolo sa mga kapitbahay. Mabilis naman silang rumesponde noon at binuhat si tatay para maisakay sa taxi. Mabilis lang din kaming nakarating sa ospital dahil hindi naman yon malayo sa amin. Hindi kami mapakali habang inaabangan namin na kausapin kami ng doktor sa kalagayan ni tatay. Hindi ko halos makausap noon ng matino si nanay dahil sa pag-iyak nito habang sinasabayan ng dasal sa kanyang munting rosaryo. Hindi ko siya magawang iwanan kahit naiihina ako noon dahil gusto kong makibalita sa kalagayan ni tatay. Makalipas marahil ang 2 oras, kinausap na kami ng doktor. Nakita namin sa mukha niya ang mabigat na balita, Papa Dudut. Hindi halos makatingin si nanay sa mga mata ng doktor at doon na nga kinailangan ng ibalita ng doktor sa amin na may malubhang karamdaman si tatay at nagbigay pa ng taning sa kanyang buhay. Hindi nakaimik si nanay, Papa Dudut. Nagpalakad-lakad ito sa hallway ng ospital at parang nawawala na sa sarili niya. Ako na lang ang kinausap ng doktor patungkol sa mga dapat gawin para sa kalagayan ni tatay. Nakinig ako mabuti kahit punong-puno ng lungkot at takot ang puso ko. Pagkatapos noon ay sinabihan kami na manatili si tatay o mananatili si tatay ng 3 araw sa ospital para sa iba pang mga check-up. Sa ospital na rin kami nanatili ni nanay para madali kaming masabihan ng mga doktor sa kailangan para kay tatay. Makalipas ang 3 araw ay pinauwi na kami. Bitbit namin ang mga bilin sa pangangalaga para kay tatay. O tay, dahan-dahan lang po sa paglalakad. Kaya ko naman maglakad, anak. Wala naman ako sakit sa buto. Nagawa mo pa talagang magbiro. Kung hindi ko idadaan sa biro, pati ako malulungkot. Malungkot naman talaga ang nangyari sa'yo. Pero hindi ibig sabihin ay magbababad na ako sa lungkot. Marami pa naman akong araw na natitira kasama ninyo. Kung matigas ang ulo mo, babawasan niya ng Diyos. Ganyan. Magbiro ka nga, darling. Para mabawas-bawasan naman ang pag-aalala mo. Hindi mo matatanggal ang pag-aalala ko sa'yo. Huwag po kayong ma-stress pareho, please. Paano bang hindi masistress alam na natin ang kalagayan ng tatay mo? Nay. Mabuting at nalaman natin. Ibig sabihin lang, binigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon para bumawi. At gamitin ang tamang natitirang oras ko sa mundo. Hindi na natin sasayangin pa ang oras. Tama po kayo. Hindi tayo magsasayang ng oras. Kaya sa lalong madaling panahon, kailangan sipagin tayo sa pagpapagamot sa inyo, Tay. Lahat ng ipapagawa ng doktor, susundin natin. Lahat ng gamot, bibili natin. Kung kailangan manatili sa ospital, gagawin natin. Ihahanda ko na lagi ang bag para sa mga damit mo. Kung sakaling kailangan nating mag-apura sa biglaang pagpunta mo ulit sa ospital. Mabuti ng handa. Bibili ako ng bagong unan mo bukas para magamit mo sa ospital. Pinaghahandaan niyo ang sakit ko. Bakit hindi niyo na lang paghandaan kung paano pa ako mapapasaya habang nandito ako sa mundo?
Kapag magaling na po kayo, paghahandaan naman natin ang magpapasaya sa inyo. Konting tiis lang po, Tay. Makakapasyal at magagawa nyo ng muli lahat ng gusto nyong gawin. Sasamahan pa namin kayo ni Nanay kung gusto nyo magsabong ulit. Tama si Fatima. Magpagaling ka ngayon. Sa susunod ka na magpakasaya. Gusto kong magpakasaya ngayon at sa mga dulo ng araw ng buhay ko. Yun lang ang gusto kong gawin. Hindi naman pwede yan. Kailangan nating mapahaba ang buhay nyo, Tay. Para mahaba rin ang panahon na makapagplano ng magpapasaya sa inyo. Kayong dalawa talaga. Kung ano-ano naiisip. Bakit hindi nyo hayaan kung ano mangyayari ngayon? Parang ang gusto mong gawin hayaan na lang namin na kumalat ang sakit sa buong katawan mo. Sa tingin mo ba ay madali mo kaming mapapapayag dyan sa gusto mo? Na-enjoy ko na ang mundo. Masaya na akong umabot sa ganitong edad. Hindi ka susuko sa buhay. Lalaban ka para sa amin ng anak mo. Gusto ka pa naming makasama. Ayaw mo na ba kaming makasama? Ano bang ayaw kayong makasama? Yun lang ang nagpapalakas sa akin. Ang malamang makakasama ko pa kayo. Kaya nga magpalakas at magpagaling kayo, Tay. Magpapa-ospital at magpapagamot kayo. Kung gusto niyo makasama pa kami ni Nanay, ha? Ayoko magpa-ospital. Mauubos lang ang oras ko riyan. Gamitin na lang natin sa mga bagay na magpapasaya sa akin. Tulad po ng… Pagsama niyo sa akin sa pagkakape sa umaga sa bakuran. Sasamahan niyo ako magdilig ng mga halaman. Magagawa natin yan habang nagpapa-ospital ka. Manghihina lang ako lalo sa ospital. Ginawa po ang ospital para palakasin kayo. At ginawa ko ang bahay na to para maging masaya ako. Ito ang pinipili ko. Hindi ang ospital na sinasabi niyo. Hindi na kami nakipagtalo kay Tatay Papadudut. Ayaw naming pasamain ang kanyang loob lalo't baka makaapekto yon sa kanyang kalusugan. Kahit tutol kami sa gustong mangyari ni Tatay ay nagkunwari na lamang kami ni Nanay na ayos kami sa kanyang desisyon. Nag-usap kami ni Nanay sa mga gagawin para pasimpleng maisingit ang gamutan kay Tatay. Nahirapan kami sa pagpapapayag sa kanya na magpa-ospital, pero sinubukan namin. Kilala namin si Tatay, may katigasan ang ulo nito. Kaya pagbibigyan muna namin siya hanggat hindi pa nagsisink in sa kanya ang kahalagahan na mapagamot siya. Naglambing siya sa amin na manood ng paborito niyang lumang pelikula. Nasa sala kami noon at inaasikaso ang lahat ng kailangan niya. Pinakiusapan niya kaming umupo na lamang at samahan siyang manood ng pelikula. Naglambing din si Tatay na kung pwede namin siyang ipagtimpla ng kape at ipaglagay ng biskwit sa mangkok na papapakin niya. Agad namang kaming sumunod, Papadudut. Hindi ko trip ang pelikulang pinapanood namin dahil may kalumaan na ito. Pero nanood ako. Kahit si Nanay na alam kong hindi rin mapakali ay napapirme sa pinapanood na pelikula. Iyon marahil ang nakita niyang takas para makalimutan pansamantala ang kalagayan ni Tatay. Si Tatay naman habang pinagmamasdan ko ay parang walang bakas ng takot o pag-aalala sa kanyang estado. Panay pa ang tawa niya at kwento sa amin nung unang beses niyang napanood sa sinihan ang pelikulang pinapanood namin. Naiyak na lamang ako habang pinakikinggan ang mga tawa at boses niya, Papadudut. Parang minememorya ko na yon kung sakaling balang araw ay hindi ko na yon pwedeng mapakinggan pa. Sa ganong pag-iisip ay napalabas na lamang ako ng cellphone at palihim na binivideo ang mga tawa ni Tatay habang nanonood ng pelikula. Hindi ko yon sinabi sa kanya, alam kong tutol siya sa makabagong teknolohiya tulad ng cellphone at Facebook. Pero para sa amin, Papadudot, malaki ang tulong ng teknolohiyang yon para maiimbak ang mga nalalabing mga alaala ng tatay ko sa amin, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, na kumbinsi namin si Tatay na magpa-ospital. Natagalan nga lang kami bago nagawa yon, may katigasan din kasi ang ulo ni Tatay.
Kung hindi pa umiyak at nagmakaawa si nanay kay tatay ay hindi papayag si tatay na muling magpakita sa ospital. Gusto naming mapahaba ang buhay niya. Marami pang mga okasyon na gusto namin siyang makasamang buhay at malusog. Yon ang paulit-ulit naming pinapaunawa sa kanya kung bakit gusto naming ituloy ang pagpapagamot niya. Labag man sa kanyang kalooban ay sinunod niya kami. Ayaw din kasi niyang nakikitang na-stress si nanay at umiiyak. Yon ang malaking kahinaan ni tatay. Hindi ko naman magawang ipakita sa aking mga magulang na maski ako ay nahihirapan at nalulungkot. Dahil alam kong sa akin na lamang sila kumakapit noon. Pinatatag ko ang loob ko sa pag-asang makatulong yon sa mabilis na paggaling ni tatay. Sa paglipas pa ng mga araw at linggo ay napansin namin na hindi na masyadong may epekto ang pagpapaospital at pagpapagamot ni tatay. Dahil marahil yon ng lungkot na nararamdaman ni tatay. Naisip ko na dahil ayaw naman talaga niyang magpaospital at magpagamot, kaya nalungkot ang katawan niya. Parang gusto nang sumuko. Hindi ko naman sinabi ang ideya kong yon kay nanay dahil alam kong gustong gusto ni nanay na idala lagi sa ospital si tatay. Dahil yun lang naman ang nakikita niyang paraan para gumaling si tatay, Papa Dudut. Hindi na niya napansin na unti-unti ay nilalamo na si tatay ng lungkot na nagiging dahilan kung bakit hindi na masyadong umiepekto ang mga gamot sa kanya. Nagbago na rin ang mood ni tatay. Lagi na rin itong iritable at galit. Kahit konting bagay lang na mapansin niya ay papatungan niya lagi ng galit. Hinabaan ko ang pasensya ko dahil ang galit ay nagtatagong kakambal ng lungkot. Pero hindi ko alam kung paano i-handle ang pasensya kong nasasagad dahil sa paulit-ulit na galit ni tatay, Papa Dudut. Hindi mo na naman ginalawang pagkain mo, darling. Pang-ilang beses na ito. Busog nga ako eh. Paano kang busog? Sabi ni Fatima, kahit ang pananghalian mo, hindi mo kinain. Iniinom mo na lang agad ang gamot mo. Hindi ba yun naman ang gusto nyo? Uminom ako lagi ng gamot. Gamot, gamot, gamot. Sinunod ko naman. Pero tay, kailangan kasi may laman ng tiyan nyo para hindi humapdi yung sikmura nyo. Para rin umepekto ng mabilis yung gamot. At kailangan mong magpalakas. Pagkain ang tutulong sa'yo para maging malakas. Kumain ka na, darling. Ang dami nyo gusto ipagawa sa akin. Magpalit na lang kaya tayo ng katawan. Kung pwede lang ay ginawa ko na. Alam mo namang mas nahihirapan ako kapag nakikita kang hindi maayos at malusog. Ano magagawa ko? Binigyan ako ng sakit. Hindi ako maayos. Tanggapin na lang natin yon. Ayokong tanggapin na lang kasi gusto kong bumalik ka sa dati. Wala nang babalik sa dati. Ganito na ako. Tay, huwag naman po sanang mawalan ng pag-asa. Andito kami ni nanay. Tinutulungan ka. Nagpapakatotoo lang ako sa kalagayan ko. Alam naming mahirap ang kalagayan mo. At mas lalo nyo pa pinahihirapan dahil sa mga pinipilit nyo sa akin. Masama bang ipilit sa'yo na magpagaling ka? Masama na pinipilit nyo akong magpa-hospital at magpagamot. Eh hindi naman yun ang gusto ko. Ang sabi mo, gusto mo pang makasama kami ng matagal. Pero hindi ako tatagal kung labas-masok ako sa ospital. Tay, kung susundin natin ang sinasabi ng doktor, gagaling po kayo. Kung susundin nyo ang hiling ko, alam ko kung paano pagalingin ang sarili ko. Sige nga, sabihin mo sa amin ng anak mo kung paano ka magpapagaling nang hindi nagpapatulong sa doktor. Sabihin mo. Hayaan nyo akong mabuhay ng normal, tulad ng dati. Pero hindi na ito tulad ng dati. Alam ko. Pero dahil sa kakapamukha nyo sa akin na kailangan ko magpa-hospital at magpagamot, mas lalo ako nai-stress at nalulungkot. Hindi ako makatulog kakaisip sa sakit ko dahil lagi nyo pinapaalala yun sa akin. Hindi mo pwedeng kalimutan muna natin ang sakit ko? Hindi nyo na ba talaga kayang iparamdam sa akin
na ako pa rin ang padre di pamilya na malakas at kaya kayong suportahan? Tay! Hindi yung lagi nyo na lang ako inaalalayan. Ultimo paghinga ko kinababahala ninyo. Sino hindi makakaramdam ng panghihina sa pinapakita nyo sa akin? Nag-aalala lang kami sa'yo. May ibang paraan pa para iparamdam nyo ang pag-aalala nyo sa akin. Hindi itong parang binabantayan nyo ako lagi na huwag lumapit kay kamatayan. Nakakasakal! Nakakainis! Kung pagbibigyan po namin kayong bumalik sa normal, mapapangako nyo bang magiging masaya na kayo ulit? Hindi na magagalit. Yan lang naman ang hiling ko. Hayaan nyo akong mamuhay ng normal. Gaya ng dati. Kahit hindi ko ipangako, magkukusa ang katawan ko maging masaya at malakas. Kung yan ang mapapangako mo, sige. Mangangako na rin kami. Kapag padre di pamilya nga naman ay ayaw mong makita na mahina ka sa harapan ng iyong pamilya. Kahit pa sabihing sugatan na ang isang ama ay kailangan niyang ipakitang kaya niya at malusog pa siya. Andun kasi ang pride niya, Papa Dudut. Yun ang nakalimutan namin ni nanay tungkol kay tatay. Buong buhay nakasama namin si tatay at hindi ito nagpakita ng kahinaan sa harapan namin ni nanay. Alam naming maraming pagkakataon na itong nagalusan at nalunod sa mga problema. Pero hindi niya yon ipinakita sa amin ni nanay. Napakatapang ni tatay. Kaya ang nangyaring pagkakasakit nito ay naging malaking dagok sa kanyang pagkalalaki. Lalo't lantara naming nakikita yon ni nanay, Papa Dudut. Kaya siya nalungkot at lagi nagpapakita ng galit. Naunawaan na namin yon ni nanay. Nasaktan namin ang pride ni tatay bilang padre di pamilya. Pinag-usapan nga namin yon ni nanay. Kapag nagpapahinga nun si tatay ay nag-uusap kami madalas ni nanay para gawin ang makabubuti para kay tatay. Alam naming makabubuti kay tatay ang magpagamot at magpa-ospital. Pero sa napansin namin ay mas lalo lamang siyang nangihina. Hindi kasi yon tinatanggap ng pride niya bilang isang ama. Alam namin na gusto niyang siya ang umaalalay sa amin at hindi ang kabaligtaran. Gustuhin man naming ipaunawa sa kanya na walang kaso sa amin kung kami ang mag-alaga at titindig para sa kanya, pero gusto rin naming alagaan ang pride niya bilang isang padre di pamilya. Sa ganung paraan ay naiisip namin na mas makakayanan niya ang bigat ng dinadala ng kalusugan niya. Mas manunumbalik ang lakas at saya niya. Wala namang masama kung susubukan naming pakinggan ang hiling niya na paghinto sa ospital. Susubukan lang naman, baka sakaling tama nga si tatay, Papa Dudut. Tay? Ano yun? May gusto lang po sana kaming itanong sa inyo ni nanay. Kung itatanong niyo sa akin kung kailan ako papayag magpa-ospital ulit, huwag niyo nang subukan. Ako na nagsasabi sa inyo, huwag na huwag niyong susubukan. Hindi na po namin kayo pipilitin. Kung ayaw mo talagang magpa-ospital, sige. Susundin natin kung ano man yung gusto at plano mo. Pero hiling namin na sana kumain pa rin kayo ng maayos, matulog ng sapat, at saka bibili kami ng mga prutas at gulay para sa inyo. Ayos sa akin yan. Mas gusto ko magpalakas kung ganyan lang ipapagawa niyo sa akin. At sana, huwag mong tanggihan ng vitamins mo. Sige, payag ako. Gusto naming malaman ni nanay kung ano po bang plano nyo ngayon na hindi na kayo magpapa-ospital. Hindi niyo ba ako papagalitan? Bakit naman po kami magagalit? Dahil baka hindi tayo tugma ng mga gusto mangyari para sa sarili ko. Katawan mo yan. Ikaw ang nakakaalam kung ano ang kailangan mo. Pasensya ka na kung pinipilit ka namin sa mga ayaw mong gawin. Wala nang kaso yon. Alam kong gusto niyo lang naman akong gumaling. Mabalik tayo sa mga plano mo. Ano ba talagang gusto mong mangyari, darling? Darling, gusto ko lang naman mamuhay tulad ng dati. Hindi ba talaga pwedeng magkunwari na malusog ako? Na mahaba pa ang buhay ko? Subukan natin magpanggap para hindi maalala ng katawan ko na may pinagdadaanan nito. Sige,
Meron pa po ba kayong gustong gawin o ipagawa sa amin ni Nanay? Meron. Gusto ko ng isang buwang Pasko. Matagal pa naman ang Disyembre. Mapaghahandaan pa natin yan. Malilinis ko pa lahat ng mga dekorasyon natin sa Pasko. Huwag na natin hintayin ng Disyembre dahil malayo pa yun. Ano po ang balak niyong gawin? Gusto ko mag-celebrate tayo ng maagang Pasko. Ngayon din. Ngayon na? Tutulungan kita, darling, sa paglilinis sa mga dekorasyon pang Pasko. Pati na pagsabit ng parol at Christmas lights. Fatima anak, gusto ko maghanap ka ng mga pelikulang pampasko na papanoorin natin sa gabi. Pakihanap mo na rin ng mga lumang CD ko ng mga Christmas song. Patutugtugin natin yung sa component tuwing umaga pagkagising. Sasabayan natin ng mainit na kapeng barako o batirol. Mukhang matagal mo nang naplano ito ah. Nung nalaman kong may taning na ang buhay ko, ito kagad ang rumihistro sa utak ko. Isang buwang Pasko. Maagang Pasko. Ano, mapagbibigyan niyo ba ako? Oo naman po, Tay. Mukhang pati kami magiging masaya niyan. Nai-imagine ko na yung mainit na baterol sa umaga na sumasabay sa Christmas songs. Magugulat ang mga kapitbahay natin. Baka nga makisalo pa sila sa atin eh. May nagbebenta na kaya ng keso de bola? Ayos na sa akin kahit anong keso. Ipapares ko sa mainit na monay at batirol. Hanap din ako ng hamon de bola mamaya. Sana makabili para mas malasahan pa natin ang Pasko. Nagustuhan ko tong plano mo, darling. Nararamdaman na ng katawan kong Pasko. Dapat magpalitan din tayo ng regalo, ah. May naihanda na ako regalo para sa inyo. Itinago ko sa ilalim ng kama. Oh, huwag niyong titignan ha? Papa Dudut, nakita ko kung gaano kasaya si tatay ng mga oras na yon. Tila nawala ang pangangayayat at pamumutlaan niya. Sumigla ulit siya habang iniisa-isa ang mga plano niyang mangyari sa maaga naming Pasko. Yan lang pala ang makapagbabalik ng saya sa kanya, Papa Dudut. Pinagtimpla pa niya kami ni Nanay ng orange juice at pinagpainit ng pandikoko para mapagsaluhan namin habang nililista ang mga dapat naming gawin. Nagkatawanan at nagkatuksuhan pa para kaming bumalik sa mga panahon na hindi pa namin alam ang tungkol sa sakit ni tatay. Panay ang sulyap ko kay tatay na nangunguna sa pagpaplano. Si nanay naman ay nakita ko kung gaano kalapad ang ngiti niya habang pinagmamasdan ang panunumbalik ng sigla ng kanyang asawa. Masaya ako dahil masayang muli ang mga magulang ko. Pasko ng paboritong okasyon ni tatay. Naalala ko na bata pa lamang ako ay siya na mismo ang umaasikaso lahat para sa Pasko. September pa lamang ay nagsasabit na ito ng parol sa labas ng bahay. Chine-check na rin niya kung may napundibang ilaw sa Christmas lights namin. Sinusuklay ng maayos ang Christmas tree namin. Nakalista na rin ang mga balak niyang iregalo sa amin at sa mga inaanak niya. Ganon kung maghanda si tatay sa Pasko, Papa Dudut. Pati ang pagluluto ng Noche Buena ay siya rin mismo ang umaasikaso. Sa ganong paraan siya nabubuhayan at naliligayahan, Papa Dudut. Kaya pala yon ang hiniling niya sa amin noong mga panahong nanghihina at nalulumbay na siya. Pasko pala talaga ang pangbawi niya sa pinagdadaanan niya. Kaya wala kaming pagkatubaling ibinigay sa kanya ang maagang Pasko na gusto ni tatay, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ang kinalakhang pamilya ni tatay hindi na willing mag-celebrate ng Pasko. Hindi naman dahil bawal sa kanilang relihiyon kundi dahil kapos sila. Pasko kasi ang nagpapaalala sa kanila na wala silang perang pambili ng mga masasarap na pagkain at mga regalo. Ang kwento ni tatay noon ay gumawa siya ng parol na gawa sa straw at tansan para meron silang dekorasyon. Matagal na inipon ni tatay ang mga straw. Pinulot niya ang mga yon sa mga basurahan at sa mga tindahan na malapit sa kanilang bahay.
Naiinggit kasi siya sa mga kapitbahay nila na kaliwat kanan ng mga dekorasyon. Kaya naisipan niyang gumawa ng parol nila. Pero hindi yon kinatuwa ng kanyang tatay at pinatapon kay tatay ang parol na ginawa niya. Pero hindi niya yon tinapon. Nilagay niya yon sa ilalim ng kanyang kama. At inilalabas niya sa tuwing nakakaramdam siya ng lungkot at inggit sa mga batang nakakapag-celebrate ng Pasko. Kaya naman noong nakawala na si tatay sa kahirapan ay sinigurado niyang matitikman niya lagi ang saya ng Pasko. Yun din ang pinaranas niya sa amin ni nanay. Hindi siya nagkulang sa amin pagdating sa pag-aasikaso sa Pasko. Gusto niyang maibigay sa amin ang masayang Pasko na hindi na ibigay sa kanya ng mga magulang niya. Lagi yung sinasabi ni tatay sa amin ni nanay, Papa Dudut. Hindi naman ako nanawang pakinggan yon. Gusto lang kasing ipakita at ipaunawa sa amin ni tatay kung gaano kami kaswerte na nagagawa naming magsabit ng parol at magtayo ng Christmas tree kada Pasko. Dahil hindi lahat ay may kapasidad para makabili at makagawa noon. Lalo na ang mga handang pamasko. Kaya nga ang plano ni tatay na maagang Pasko ay sinuportahan namin ni nanay ng buong puso. Dahil nadadamay din kami sa kasiyahang dulot noon, Papa Dudut. Huwag niyo masyadong gagalawin ang Christmas tree natin, ha? Nawawala na ng balanse. Ayusin ko kapag dumaan ako sa hardware. Na-check mo na ba kung gumagana pa rin ang Christmas lights natin? May ilang napundi pero hindi naman pansinin. Pwede pa tayong bumili mamaya. Gusto mo bang sumama? Gusto ko kasi maglagay sa kwarto natin. O sige, kailangan ko ding dumaan sa grocery store para bumili ng handa natin. May pang spaghetti naman tayo mamaya, hindi ba? Kahit yun lang muna ang handa natin ngayong araw. Hindi ako mapakali kapag walang queso de bola. Alam mo namang yun ang paborito ko. Nayo, order na lang ako online para hindi ka na mahirapan sa paghahanap. Ay nako, baka matagalan pa yan bago dumating. Gusto ko nang makatikim mamaya. Yun ang papapaking ko habang nanonood tayo ng pelikulang Pampasko. Sabihan niyo lang ako kung wala kayong mahanap mamaya para maka-order ako online. Ayaw mo bang sumama sa amin ng nanay mo na lumabas? Magda-download pa po kasi ako ng mga kanta at pelikulang Pampasko para marami tayong mapanood sa buong buwan. Mabuti yan. Pwede bang ikaw na rin maganda ng baterol at monay mamaya? Gusto kong ipares ang hamon de bola sa nilagang kamote na may kahalong keso. Natakam ako bigla sa mga plano mo, darling. Huwag niyo naman ako masyadong gutumin. Magpaplansya pa ako ng mga isusuot nating terno eh. Ay oo nga pala. Meron pa sa dulong cabinet namin ng tatay mo yung mga terno nating pantulog na Pampasko. Ilabas mo na rin mamaya. Idamay mo na rin sa paplansyahin mo ha. Para mawala yung amoy ng mothballs. Na-excite na ako sa maagang Pasko natin. Lalo na ako. Sana napalakas ka ng maagang Pasko natin, darling. Mukha bang hindi? Tingnan mo nga't mula nung pumayag kayong i-celebrate natin ng maaga ang Pasko, parang lumakas na ang pangangatawan ko. Napansin mo ba, darling, na mahimbing na ang tulog ko? Napansin ko nga, para kang sanggol kung matulog. Kung may naiisip pa po kayo tay na gusto nyong gawin para sa maagang Pasko natin, sabihan nyo lang kami ni nanay ha. Gusto ko sanang papuntahin dito ang mga inaanak ko sa susunod. Maglalagay ako ng malulutong na 20 pesos sa ampaw at yun ang regalo ko sa kanila. Pero tay, dalagat binata ng mga inaanak nyo. Yung iba nga may sarili ng pamilya. At saka wala na halos papel na 20 pesos ngayon. Puro na barya. Maghahanap ako. Tradisyon natin mga Pinoy ang mamigay ng malulutong na 20 pesos sa mga inaanak. Itutuloy ko yun. Naku, gustong ituloy ni tatay ang pagiging kuripot na ninong. Teka, at parang nangihina ako sa panlalait mo, anak. Nanghina bigla ang katawan ko. Bumagsak bigla ang kalusugan ko. Hayaan nyo tay, o-orderan ko kayo online ng dextrose na pampagalante. Huwag mo nang asarin ang tatay mo. Pag yan nagtampo, baka biglang magpa-ospital. Sige ka, mapopospo ng maagang Pasko natin. Niyakap ni tatay si nanay sa huling biro nito.
Napangiti ako habang nakatingin sa kanila. Nanumbalik na rin ang sigla ng relasyon nila, Papa Dudut. Nagkaroon talaga ng problema sa relasyon nila mula noong nalaman namin ang tungkol sa karamdaman ni tatay. Lalo na nung pinipilit na ni nanay ang mga gamot kay tatay. Madalas silang nagkakatampuhan ng dahil doon. Pero noong pinagbigyan ni nanay si tatay na huwag nang magpa-ospital ay doon na nagsimulang bumalik ang lahat. Bumalik ang giliw nila sa isa't isa, Papa Dudut. Madalas ko na silang nahuhuling naglalambingan sa tuwing nanonood kami ng mga pelikula na nakikita ko ang mga panakaw na halik ni tatay sa noo at pisngi ni nanay. Hindi nawala ang pagmamahala nila. Nagtago lang noong mga panahong mas inuna nilang ipakita ang galit at lungkot nila. Masaya akong hindi na nagtagong muli ang pagmamahala nila. Dahil gustong gusto kong nahuhuli yon sa paligid nila. Nagpatuloy ang selebrasyon namin ng maagang Pasko, Papa Dudut. Sinunod namin ang gusto ni tatay na maglaan ng isang araw para sa mga inaanak niya. Alam ng mga inaanak niya at mga kamag-anak namin ang tungkol sa karamdaman ni tatay. Nakwento na rin namin ang dahilan ng maagang Pasko namin. Buo naman ang ipinakita nilang suporta. Natuwa ako na kumpleto ang mga inaanak ni tatay na dumalaw sa amin. Magiliw nilang tinanggap ang malutong na 20 pesos na nakasilid sa angpaw. Sumayaw at nagkantahan pa ang mga ito bago iabot sa kanila ang angpaw. Dahil yon ang nakasanayan ng mga inaanak ni tatay sa tuwing dumadaan sila sa bahay noon para kunin ang kanilang aginaldo. Marami pa kaming ibang ginawang selebrasyon para sa aming maagang Pasko, Papa Dudut. Isa na doon ang pagbibigay ng regalo. Pagkatapos naming kumain ng hamon de bola, nilagang kamote na may keso at fruit salad ay nagsama-sama kaming pamilya sa harapan ng Christmas tree para iabot ang mga regalo namin sa bawat isa, Papa Dudut. Fatima anak, ikaw muna magsimula mag-abot ng regalo para ako na-impatso sa dami ng kinain kong kamote. Mukhang mapapasama ang amoy ng hangin mamaya, tay ah. Pinapak mo na lahat ng kamote eh. Salad na lang ang tinira mo sa amin ni nanay oh. Masisisi niyo ba ako? Sinira pa ng nanay mo pagkakalaga sa kamote. Ang hinalo kong keso ang nagpasarap doon. Hindi darling, ang pagmamahal na hinalo mo nagpasarap doon. Pakis nga. Kung hindi ka lang busog, baka nakakurot na kita sa tiyan at hita mo. Mamaya na po maglambingan. Pasintabi naman sa mga single na kagaya ko. O siya, simulan na natin mag-abot ng regalo. Mauna ka na anak at lalambingin ko pa tong nanay mo. Ay nako, nang inggit pa talaga ulit. Okay, ito nang regalo ko para kay nanay. Hindi ko na binalot ha. Bra! Paano mong nalaman na kailangan ko nito? Hula ko lang naman, Nay. Napansin ko kasi kapag nagsasampay na kayo ng mga nilabahan, kulang na lang humingi ng saklolo sa akin ng mga branyo para ibaon ko na sa lupa. Gusto na nila mag-rest in peace, Nay! Salamat anak ha. Alam mo talagang kuripot akong bumili ng bra. Pati panty. Gusto na rin humimplay ng mga panty mo, darling. Ay, nagsalita ka naman dyan. Sakto ang regalo ko sa'yo. Oh, buksan mo na. Merry Christmas! Maagang Pasko sa'yo, darling. Tignan ko nga kung anong laman nito. Brief! Large! Hindi na bacon ang mga isusuot ko. Kasi naman, puro bacon na nga. Kulang na lang lumundag na sa kawali ang mga brief mo para magpaprito. Salamat, darling. O tay, heto naman ang regalo ko sa inyo. Ano ito? Aba, pictures natin to nung bata ka pa lang. Bakit ang linaw? Hindi naman ganito ang pagkakaalala kong kuha noon. Ang galing. Ang linaw talaga.
May kakilala kaming nag-restore ng luma at sirang pictures. Naisip kong hanapin yung mga picture natin noon ni nanay. O ayan, mamili na po kayo dyan ng ilalagay nyo sa wallet nyo. Kung kasya lang lahat ito sa wallet ko, ikakarga ko talaga lahat. Tanggalin nyo na po kasi yung mga resibo sa wallet nyo para magkasya lahat dyan sa wallet. Ako naman. Anak, ang regalo ko sa'yo ay 3 buwan kitang ipaglalaban ng damit at hindi kita paghuhugasin ng plato sa loob ng 4 na buwan. Pirmahan mo na tong kontratang ginawa ko para maisakatuparan na natin. Wow, Nay! Mas kuripot ka pa pala kaysa kay tatay! Ay, ayaw mo pa? Pwede kong bawiin. Marami kang huhugasan mamaya. Nakita mo naman ang lababo natin. Joke lang! Thank you, Nay! Tatagal na rin sa wakas ang nail polish ko. Kikinis pa ang kamay ko. Ako naman. Ito ang para sa'yo, darling. Ano ba ito? Oh, lipstick! Napapansin ko kasi na lagi ka napapangiti kapag nagpapahid ka ng lipstick sa harapan ng salamin. Mas lumiliwanag ang mukha mo. Natutuwa ako. Kaya habang nandito pa ako sa mundo, ako ang supplier ng lipstick mo. Merry Christmas. Maagang Pasko, darling ko. Merry Christmas. Maagang Pasko sa'yo, darling ko. Salamat sa pagpapangiti mo sa akin. At syempre, hindi naman kita pwedeng kalimutan, anak. Para sa paborito kong anak. Ako lang naman kasi ang anak niyo, Tay eh. Ito ang regalo ko sa'yo. Teka, Tay, ito yung paborito niyong relo ah. Binibigyan niyo na po sa akin to? Hindi na rin kasi kaya ng kamay ko na magsuot ng relo. Alam mo na, mahina na talaga ang katawan ng tatay mo. Pero ang totoong dahilan kung bakit ko gustong ibigay sa iyo ang relo na yan ay dahil ayokong kaligtaan mo ang oras na meron ka sa mundo. Isuot mo yan palagi para may paalala sa iyo na huwag magsasayang ng oras, lalo sa mga bagay at tao na nagpapasaya sa iyo. Merry Christmas. Maagang Pasko, Fatima. Merry Christmas. Maagang Pasko sa inyo, Tay. Nagyakapan kaming pamilya, nakangiti pero halatang nagpipigil ng pag-iyak. Iyak na dulot ng sobrang saya dahil nabigyan kami ng pagkakataon na makasama pa si tatay. Pinagmasdan naming muli ang mga regalo namin. Nagpicture din kami gamit ang lumang kamera ni tatay nung binata pa siya. Maalaga si tatay sa mga naging gamit niya nung binata pa lamang siya kaya naggamit pa namin yon. Pinagpatuloy namin ang selebrasyon ng maagang Pasko. Nag-videoke kami ng mga kantang pamasko at nung mapagod kumanta ay hinayaan na lang namin ang radyo ang magpatugtog ng mga malalamyos na awiting pamasko. Masayang masaya kami at hindi ko makakalimutan ang selebrasyong yon. Pakiramdam namin ay nagkaroon kami ng panibagong buhay at panibagong pag-asa para kay tatay. Sa ngayon, may paminsang-minsang atake si tatay na ng karamdaman niya. Hindi naman namin pinaparamdam kay tatay na nababahala kami. Natuto na kami. Gusto naming maging matatag sa harapan niya tulad ng ginagawa niya sa amin mula simula. Kailangan kami ng padre de pamilya namin at hindi kami aalis. Hindi namin ipaparamdam sa kanya na mahina siya. Tanging pagmamahal at suporta lang ang mararamdaman niya. Kung ano man ang maging plano ng Diyos para sa aming ama ay hindi namin yon kinokontra. Natuto na kasi kaming pamilya na pahalagahan ang bawat segundo na meron kami sa mundo. Nangongolekta na kami ng alaala at hindi pagkabahala. Dahil alam naman naming lahat, tayo ay mamamaalam din sa mundo. Pero sisiguraduhin naming masusulit namin ang bawat minuto na buo kaming pamilya at masayang magsasama-sama kahit na hindi Pasko. Maraming salamat po sa pagbabahagi ng kwento ng katatagan ng tatay ko sa inyong #1 radio station, Barangay LS 97.1.
Muli maraming salamat and Merry Maagang Pasko sa inyong lahat. Ang inyo pong kapuso at kabarangay forever, Fatima. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever.